kahit Sabado. And I was waiting for the people na mag-clean sa office. So, taga-bantay ako today. I'm waiting din dun sa co-worker ko. So, ito na. Nandito na sila. So, bago sila pumasok ng office, kailangan ma-check ang temperature. At saan kami nagpalinis? Sa germ buster. Tingnan natin kung okay sila. Sabihan ko kayo. Okay? Diyan na sila. Okay, ayan po, nagsusukat sila. Germ buster po. Pagpapalinis po kayo ng office, bahay. Ayan. Pipili po sila. Ayan po, mag-start na sila.